Maglalagay lang tayo ng DIY lash clusters from Dose of Lash. Ito-test ko siya for Boracay. Gusto kong makita kung kaya niya mag-last for the whole duration of our vacation or our stay there. I was told na kaya niya, so I wanna test it. Disclaimer lang na tinanggal ko yung filter sa TikTok camera and wala akong makeup or anything. Just so you guys know na ano yung impact ng my lashes. I've tried this product before actually. Pangalawang set ko na to. And it comes with a kit eh. It has a lash bond, a lash sealer, and a lash remover. So kasama na siya lahat. Plus, meron pang Dose of Lash. Ito yung ikakabit natin. May kasama rin siya ganito. Ito yung parang pang-hold sa lash and then spoolie. So ngayon, bibisin ko na yung mukha ko. Para lang sure na walang mga epal na mga oil dyan. Ang lash natin. Pero ito kasi, I reuse it. So, so far, isang lash kit ng Dose of Lash, nagamit ko 7 times. Ayun, so ang gagawin ko ngayon ay tatanggalin ko siya isa-isa dito. And makikita nyo may glue pa siya. May glue pa siya. Part ng packaging. So yung glue na yun, tatanggalin nyo pa yun. Yan. Tatanggalin lang yun. Madali lang naman siya tanggalin. Isang ganun lang. Yan, tulad nito. Isang ganun lang tapos na. So dapat, sa isang lash pair kasi, mayroong 10 clusters. 10 clusters. Dalawa tinanggal ko na dito. Itong lash na to, Dose of Lash yung brand niya. Tapos, meron kasi silang iba't ibang style. Itong style na to is Uplifted ang pangalan. Ito yung isa sa mga mahahaba nila. 14 ano ba pinopronounce yun? 14 millimeters. Yan. Kung napansin nyo rin, yung natural lash ko, medyo mahaba na rin siya talaga. Pero, kaya yung binibili ko is yung mas mahaba. Kasi maglalagay pa ako ng clay mat ako magkasing haba lang siya ng natural lashes ko. Siyempre dapat dun tayo sa mas pack tsaka yung mas pansin. Okay lang magpansin minsan, diba? So, ito na siya ngayon. Mukha siyang mga higad na putol-putol. Oops. Nahihipan ko siya. Ganun siya kagaan. So, magsisimula tayo sa lash bond. Ilalagyan ko ng lash bond yung base. Base lang ha. Base, hindi buong pilik mata. Yung base lang kasi doon natin ikakabit yung mismong band nung lash cluster. Lalagyan ko na ng glue yun, yung base ng pilik mata ko. And then, lalagyan ko ng glue itong band. Patuyuin lang natin. Ayokong pumikit kasi ito pumikit siya, didikit siya sa pilik mata ko sa baba. So, may lash band na siya sa base. And then, kabila naman. Tapos, ang sunod natin gagawin ay lalagyan natin ng glue, yung dulo. Kaya natuwa din ako dito sa DIY lash kit na to. Kasi, ano siya talaga, hindi mo siya masyadong mararamdaman as compared to a false eyelash. So, ginagaling ko kasi tumidikit sa pilik mata sa ilalim ng lash glue. Sige, nakakabit ko na. Puro kwento kasi. Tapos, naglalast siya for 7 days. Lalagyan lang natin to ng glue. Usually ako, pag naglalagay ako ng lash glue sa mismong cluster, marami akong nilagay. Kakalagay ko lang ng glue, diba? Hindi ko siya nilalagay agad. Hinahayaan ko siyang matuyo ever so slightly. Kasi kapag nilagay mo siya ng parang basang-basa pa siya, hindi siya didikit agad. Pero pag sakto lang, saktong malagkit na siya, that's the term, malagkit. Ano na siya, mas ganun na siya. Paano? Pero hindi ko siya pinapatuyo. Kasi syempre, again, pag ituyo nga siya, hindi na siya kakabit. Yung glue dun sa natural lashes, okay lang na matuyo. Basta yung nandun sa lash cluster, huwag yung hayaan na matuyo ng sobra. Yun o. Puk! Puk! Pak! O, isa pa lang yun ha. Isa pa lang yun, pero ang ganda o. Ang ganda o. Okay, next. Napapansin ko medyo, ano siya, hindi pa siya nakalapat. Ano lang, fuse lang natin. Fuse or parang ipitin mo lang. Ano, sakto lang. Hindi naman yung gigil na ipit. Pag kasi gigil, baka dumikit naman dun sa sipit yung ano, yung pilik mata. Kasi yung glue niya hindi pa tuyo. Ayan. Ngayon, meron siya talagang learning curve. Pero medyo therapeutic din siyang gawin actually. Okay na siguro to? Nag-iisa. Tinamad mo. Okay, next. So makikita niyo yung difference na mas makapal talaga siya. Ayan, mas makapal siya. Mas full. Yun yung term. Mas full. Full. Okay, glue ulit. Puk! Minsan, pag mali ako ng pagkakalagay, nalalaglag yung cluster. As in, minsan makita ko lang siya na nakadikit dito. Oh shit, ganyan. Pero ang pinakamaganda doon is, pwede ko siya ikabit anytime. Yung pag-fuse, yung pag-ipit natin, dun lang sa dulo. Wag dun sa pinaka-base. Kasi pag dun sa base, nandun lahat ng glue. So, didikit siya dito, tapos pag dumikit, minsan sumasama yung pilik mata. So, pag pina-fuse mo, dun lang sa medyo dulo. Okay? Para lang talagang, ano siya, dumikit siya dun sa pilik mata, natural lash. Tapos na, yung left. Ganun lang kabilis actually. Pag di lang sasalita, mabilis siya. Would take me around 10 minutes, 10 to 15 minutes pagkabit. Yan yung effect.
Itong dulo na to, linigyan ko na kasi ito eh. Pero wala pa yung the rest of my eye. Willing ako magmukhang ewan para makita nyo lang yung difference. Yan. Okay, kabila naman. Kapag sinisipit ko yung cluster sa dulo ko siya lagi. Sinisipit. Para mas may space ako or na para mas may galaw. So, pag kasi toddler yung kausap mo araw-araw, nakakalimutan mo magsalita eh. Kasi pag masyadong malapit dun sa base, parang wala akong masyadong wiggle space. Minsan may tamang angle ng paglagay. Dapat susundan nyo yung natural na angle ng pilik matalik. Kasi di ba yung mata natin pa-curve. So kapag dito sa dulo, pag ganun yung pilik mata nila, pagkaka-angle nyo dun sa cluster, pag ganun. Pag naman dito sa harap, paharap din dapat. Susundan nyo lang talaga yung base ng natural lashes nyo. Yan yung lash clusters pero 8 lang yung nagagamit ko kasi pag kasi hanggang dulo yung dialagay ko ng lash cluster parang nabibigduhan na ako sa itsura. So, ginagawa ko lang 8. Yan. Pack. Use pa natin one last time bago natin gawin yung last step. So, lalagyan natin siya ng lash sealer. Itong sealer na to is para mas ma-adhere niya yung glue dun sa natural lashes. Uy, para akong AI. Ice cream. Joke lang. Para ma-adhere siya dun sa natural lashes niyo. So, ang trick dito is isang anuhan lang. Kasi dati yung mali ko, akala ko, the more na mas marami yung sealer, mas okay yung kapit. Pero ang nangyayari is nag-crystallize yung sealer pag masyado marami. So, mukha ako may buta all day long. Tapos ang hirap na tanggalin from the cluster lashes. Like this, oh. Okay, tapos na yun. Tapos yung kabila naman. So yun, like I said, I've done this before. Parang mga 7 times, pang 9 ko na itong pagkabit ng DIY lash kit. And so far, I am loving it. Kasi this lasts for 5 to 7 days. Kunwari, 7th day na, tatanggalin nila yung lash niya, linis, tapos kabit ulit. Ganun lang. Kaya naman siya tinatanggal kasi at some point, di ba nag-grow yung lashes natin. So dahil nag-grow siya, tapos kakabit sa kanya na glue, yung nagiging itchy siya ng konti. So kaya lang din naman tatanggalin yung lashes and then pwede ikabit ulit. Tingnan ko kung kakayanin niya yung kulit ng anak ko at kakayanin niya ang sea breeze at ang sea salt at ang chlorine sa swimming pool at ang pawis. Pero I've tried it before naman, kaya naman niya. Nakaya niya yung mga pila sa PGH, ganyan. So yun, may iba't ibang style lang siya. So kapag pumili kayo ng set nyo, pwede naman kayong pumili ng kung anong style yung gusto nyo isama dun sa set nyo. Tapos, ako, ang ginagawa ko dahil may set na ako, hindi ako bumibili ng set every time. So, dahil meron pa naman ako ng mga glue and shit, ang binibili ko na lang isang mismong pair. Ganda! Ready for Bora!